Biyahe po kami papunta ng Bukid. Ayan. Galing Biberon to Nakulang Tubig. Ito yung Lupi. Lupi San Fernando. Nasa taas po kami ng truck. Punta ng Sentara.
salamat. Nakaabot ng Giraray. Dakulang tubig, San Fernando. Kung magtamabot ka man sa driver, matatawa pa yun sa iyo. Iyo. Wala, utang malakuyo. Kubanta. Maringeng, kako nang namin malakuyo. Grabe ko ka din. Uli malakuyo ka. Basta lang. Nakaabot ng Giraray kami. Anong lugar niyo? Dakulang tubig, San Fernando. Nabubuka pa magagagawag ng parababa naman niya. Pasok ka. Ano? Mabaraba na. Ayan, ano? Saka po yung cake. Ayan na. Minute!